Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapia manulong sa nakita nulangon mga pakat niya bumbas so programa tano sa Bangka Maguindanao gailay nuinya siya ka na official Facebook page niya ba programa. Sa kunada man ng mga pakat na makapangadan tanong sa discussion, maddaga padata no isa ka finalist niya no Bangsamoro Bill Drafting Contest na napangadan nila niya o dako kalipat na kanu neposan niya ulan-ulan. Sa gunan niya pakat, no, gatadamata no sa mga nepo sa tuwan episode, na bidyala tanong umamo sa mga finalist bun, no, niya kapitalwa contest, subang sa Bangsamoro Bill Drafting Contest, kanila na to bill na propose naman na so preventing and countering violent extremism through peace education curriculum. So isa naman naman to, sa kanina nakapos sa pitaluan niya third place, na kanilang ato na propose sa bill na manaso insurance system para kanong mga farmers. Bali sa gunado naman topic na duman inya mapigdaluban niya abang sa Moro Bill Drafting Contest together sa lakian niya magdakapada sa guna ay sabon sila na niya a finalist. Bago na po lang sulukita abikyala sis Ilham, mapakidan muna makagreet ka, may pasampayan ka sulaka asalam kano bamangilay o ba makikinig sa oras pa niya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako po si Ilham Nagantaw, isa po sa mga finalist ng Bill Drafting Contest. I'm actually with my team, tapat sana pero may gagawin sila, at saka yung office nila is malayo dito. So yun, so ako, they cannot make it today. So yun, so sa mga nanonood po, yun lang po. Thank you. Bagutan mas palawigin pagdudulan na niya ang munatadan muna sa maka-introduce ng kasalakam niya lakaan niya na propose sa bill niya ba so Ligawasan Marsh Management Bill. Hindi niya ba skin? Actually po, yung pangalan ng bill namin is masyado po siyang mahaba. Actually, yung complete ng bill na yun is a bill creating the Ligawasan Marsh Management Board, defining its powers and functions, providing funds therefore and for other purposes. To make it shorter, it is called Ligawasan Marsh Management Bill of 2018. So, ano po ba ito siya? Actually, itong bill na ito, i-create namin siya for some reason. For some reason kasi actually, nakikita natin na yung there are threats to the biodiversity conservation of the Ligawasan Marsh. Those threats that can be seen, unang-una doon is the Ligawasan Marsh is potential for oil and gas. Yun siya. And then parang it's like by passing this bill or creating its management board, there will be people who will oversee the management, the exploitation of the area, and also the management of our natural resources without destroying its biodiversity. And also, nakikita natin doon sa Ligawasan Marsh natin na there is actually poor environmental practices na nakikita natin, like yung dumping of solid waste in the river, and also illegal cutting of swamp forests. So yun, the illegal fishing. So yun, by creating this, magkakaroon tayo ng management board that will manage and oversee the exploitation of the Ligawasan. So yun po yun. Bilang isang kabataan, no? Kasi nakikita natin sa mga kapagduman niya nag-propose ko na bill. Iba't ibang problem, iba't ibang issue na concern ni Kadir na propose sa bill. But then sa lakano, nagdulong naman siya nila ikabarapang kahalaga no, ka-importante na pidalawa na Ligawasan Marsh. Sa kabataan nito ka nilipropose because of that thing na nailay niya siya baka Ligawasan Marsh. Actually, mahabang proseso before we came into this bill. Unang-una, we as a team, nag-ano kami na ngayon dapat natin i-propose na bill. Actually, before kami dumating dyan, dumaan kami sa process. Unang-una kasi kami, we are, the common denominator between us as a team is that we are the children of farmers, and the Bangsamoro are also farmers. And then, and their livelihood is farming. So, ang mangyari doon is that
yung gagawin namin na bill is all about the para sa kabutihan ng mga farmers. So since masyadong malawak yung gagawin namin na bill, so na-synthesize siya into creation of the creation of the Ligawasan Marsh Management Bill of 2019. Doon lang siya. And then yung reason namin is that yung binigay kanina na reason is that syempre ang Ligawasan Marsh is high potential of oil and gas. So yun siya. So there are many people na maaaring mag-exploit niyan without preservation of its biodiversity. So why not make a management board? So yun siya. So hindi lang siya para sa amin, kundi para sa next future na, di ba, ang Ligawasan Marsh will be a source of our livelihood in the near future. So yun siya. So if everyone could benefit from this, it will also create jobs for those who want to seek job and also the farmers who are living there in the area. Pinag-uusapan natin ng bigyan daluan ng Ligawasan Marsh. Mapakidan muna ang madarong kasang kami hininyaw. Kasi katawan ko sa tanong ba manila sa lakita ng Bebeduboy idea nila sa hininyaw. Kanabo nga sa nagkanuan niya ang propose sa bill. Siguro, kaya madalo ko sa ginawa ko dati makarin sa Ligawasan Marsh. Kaya sa akin, dati bunga niya. Mapakidan muna madarong sa kami Ligawasan Marsh. Gaano ba kayaman sa biodiversity kung sinasabi Ligawasan? Okay. Ang Ligawasan Marsh po is one of our largest wetland, comprising of 10% of the Maguindanao River Basin. So yun na siya. So it is composed of wild flora and fauna. Pag sinabi natin flora is referring to the flowers, the plants that are particular in the area, and fauna are the animals or wild animals that can be seen in the area. So yun siya. It comprises 288,000 hectares. Yun siya, ganun siya kalawak yung Ligawasan Marsh, and it covers 3 provinces, which is the Sultan Kudarat, North Cotabato, and also the Maguindanao. The Ligawasan Marsh complex composed of 20 municipalities and 1 city. So, gano'n siya kalawak. And then, gano'n ba ito siya kayaman? Gano'n ito siya kayaman into biodiversity. So, yun siya. The flora and fauna, may makikita kayo doon the mangroves and also the other plants. So, yun siya. The next one is the fauna, yung referring to the animals that can be seen there. Actually, the endangered endemics, those are the example doon is the Philippine crocodile. It can be seen there. So yun. And then the next one is that there are thousands of birds are actually reside na makikita mo doon sa Ligawasan Marsh. So yun siya. And also non-volant mammals and also fishes are present in the area. So ganun siya kayaman. Marami naman po. And at the same time, ganun kayaman yung biodiversity niya kasi composed of everything in there. And what is the most important there is that the oil and the gas deposit, which can be source of our livelihood and can be source of our life for the Bangsamoro. Kumusta ngayon ang nilagay? Based sa mga research ninyo, bago nyo likod na bago kayo na-produce ng bill, ano ba yung mga research na pinagdaanan ninyo? Pumunta ba kayo mismo doon sa area? Then, paano ba? Anong kinapangarap ng mga issue and concern ngayon ng Ligawasan? Actually, ang ginawa ko namin na before we came into this bill, syempre, hindi kayo mag-ano kung wala kaming tinalaking, wala kaming research. So, ganito kasi yun. Si Kaka Fatima, which is the planner, siya yung naglatag ng bill na yan. Si Kaka Fatima na yung naglatag ng yan. Si Kaka Norhata Dumasil, research regarding the data regarding the fishes, agri and fishery data on that area, and me is on the BUL. In what particular provision of the BUL that supports the
management of the Ligawasan Marsh. So yun, hinati-hati namin. And then, so yun, we came up to that, we came up to that, to the creation of the bill. So yun siya. And then at the same time, nakikita natin na there's no one who manage the Ligawasan Marsh. Kumbaga, kung ako ang nakatira doon, may mga nakikita tayo doon na ang nakikita natin doon na issue is that the Ligawasan Marsh is turning from marsh to a farmland. So, yun. From being a marsh to a farmland. Nagiging farmland niya siya. Because the reason is that, di ba pag umuulan, nagkakaroon ng runoff water, so napupunta yung tubig doon napupunta yung sa agriculture, di ba, parang yung the water and yung ano man tawag doon, gangarubis, so mga lupa, gano'n, doon napupunta sa water. So pagkababawgit, nagiging bumababaw na yung the river actually, so it turns into farmland. And then, well, yun, there's no management at all. Pwede ka magtapon doon, kasi walang doon. And then the illegal fishing. Siyempre, pag nag-illegal fishing, yung kuryente, mamamatay mo yung dapat na mag-grow na isda doon. So, yun yung mga issue na mga nakikita natin. But based on sa provision na nakita mo, doon sa message mo, ano yun yung suporta na matatanggap yung Ligawasan Marsh? Doon sa sinabi mo na napapaloob sa Bangsamoro Bill. Why should the Ligawasan Marsh be protected? Unang-una doon is there are varieties of flora and fauna. That is the flora and fauna. Flora and fauna. Flora refers to the plants that are particular in the area, and fauna are the animals that are particular in the area. Yun, meron siya, and there are varieties in the flora and fauna in the area, but in our bill, kasama sa trabaho ng board, is protection of what's in there, but for those who want to exploit, there's no wrong at all. Walang mali doon. And then, for as long as i-preserve natin kung ano yung dapat natin i-preserve. Kasi po, we cannot consider the Ligawasan Marsh as a protected area. I mean, hindi tayo pwede mag-declare ng bill or magpasa ng batas na protected ang Ligawasan Marsh kasi we cannot touch it at all. Yung sa Agusan, yung sa Camber Part in Manila, na they declare the Malampayo as a protected area. Pag dineclare natin ng Ligawasan Marsh na as a protected area, we cannot touch it, we cannot exploit it. Nakawawa naman yung mga magsasaka doon, yung kumukuha lang doon ng kanilang source of livelihood. So, the least thing we can do is that to manage. Or, yes, we can exploit for as long as yung biodiversity doon, hindi natin masira. So, yun. So, meaning like sa protection, we cannot declare it as protected area. But then, we cannot declare it sa, kumbaga, ima-manage lang talaga. Just to have the chance yung iba na mag-exploit or kahit pa paano, kumbaga, gagawin nila ito, kukunin nila ito as a livelihood resource. Opo. Basta wag lang nila kasi may mga nakatira doon, may mga species that are present in our marsh. Kasi sinasabi ko kanina na exploit, that is mean for exploration. Ibig sabihin, mag-i-explore na. Kasi kung sabihin natin na exploit, parang yes, it's word, parang sisirain talaga yung mismo area na yun. But then, mga pakat, ang gusto lang namin sabihin dito, from una-unang siguro namin na discussion, nasabi namin na namin ipindalawa to exploitation. But then, gusto namin linawin, yung namin ipag-clear sa Lacano, yung namin ito padalon na exploration. Manang kasi pag-hinsani ka magkatunog yung exploitation. Exploration, diba? Exploitation, we tag it as a bad. Sa gunata pa na-realize si Bad gusto nito, teka, ginaginataw mo dala But we mean it good. But we mean it good. It doesn't mean that we want to damage what is within the Ligawasan Marsh. Explore. Yung tayo sa word of the day, explore and explore.
Paano pa ba? Ano pa ba ang gusto kong itanong sa'yo or pwede pa natin i-discuss about your bill? Sa finalist kayo, anong top 6? Actually, Umabot ba kayo sa top 10? Top 6? actually, ganito po kasi yun. Siyempre, mayroong submission of the entries, ito ganyan. Until such time na na-announce yung top 10. Top 10 na ano. Those top 10 are composed of, ano, 6, wait lang, nawala ako. Nag-open ng entries ang office ng ating member of the parliament, Ma'am Engineer Baintan, and also member of the parliament, Sir Almirah. There will be a bill drafting contest. So yun, nag-submit kami ng entries sa kanila, and but then there are only 10 teams na pipiliin. So, yung 10 teams na yun, nasali kami doon, alhamdulillah. And then right after that, nagkaroon kami ng bill drafting workshop. So, yun, parang nung nakita namin yung pangalan namin doon sa Facebook page nila na kasali kami, ganyan. Kasi, hindi kami, kumaga, hindi lahat ng mga kabataan is nagkakaroon ng opportunity na magkaroon ng yung workshop pa lang, na hindi lahat ng kabataan nakakaroon ng ganun. To the total na yung speaker namin is coming from the Congress. So dun sa workshop, syempre, unang-unang ituturo sa inyo dyan ay kung paano gumawa ng bill. Nagkaroon din kayo, nakapangadin ka naman sa pigdalawan niya, malalim man ang thorough research. Kasi basta-basta, ikabago pa lang may kadati nila na data. But then, umabot kayo ng top 10? Umabot tayo yung top 10. Top 6? We cannot see the top 10, pero yung napili 10 teams. And then, we went to the workshop. After the workshop, we are given a time to submit our bill. Yung 10 teams na yun, we are given a time to submit our bill. And then, it is, ano yung tawag doon, yun, desensitized, gano'n, hanggang sa 6 na lang. But then, sa 6, dati nga din maka-amo. Sa 6 na yun, kasali kami sa top 6 na yun. Top 10, then top 6. And then sa top 6 na yun, kami yung mga, yung nag-present sa harapan mismo ng member of the parliament. Lima yun sila eh. Kumusta yung experience? So parang kasi kinapresent ka pa sa kanila, syempre, mga panelists sila. And then, mga isa din ang pasalakano, kanagano na basta-basta it's about the bill. Yun yung experience mo. Syempre, makita mo pa lang yung member of the members of the parliament, matatakot ka na kasi they are with great mind, mga attorneys na sila, mga lawmakers, ganun. So yun, aside, yun, kinakaba, para ka lang siyang yung napopresent ng thesis research na kailangan mong ipasa, nanginginig ka. So yun yung feeling, nakaka-nervous. Pero aside from that, ang kagandahan nun is, yung kabataan, ako, kami, nabibigyan kami ng pagkakataon na kasi hindi ganun kadali humarap sa ganung mga tao. So parang it's a great opportunity for us na maging kasali dun sa contest na yun. So, napag-usapan na ng Bidyalata Sulacano experience. Siyempre, okay. Ng Bidyalata Sulacano experience, di naman tigilan maway pindaluan niya ka ba? Kasi sa people sa kita may kapagpresenta. Labi-laman din, inyata nagkaharap na sa mga member of the parliament. Sa unahan yan, kumbaga, maging status yung nagkaanuan niya bill. Nakaswat ka no sa top 6, finalist ka no, then i-adapt pa ito ng BTA. Hindi sunod ang process mo, nila. It's depend upon on the may top 1 and top 3. So that's yung proposed bill ng top 1 and the top 3, that is supposed to be yun ata yung dadalhin nila sa depende sa kanila. And then the top 3, yung top 4, wala kasing announce. Yung 4th, 5th, and 6th, walang announce. So, wala silang nasabi kung ano mangyayari. But then, yun. But yung competition na yun kasi may mga another, sinabi din ni ma'am na
there will be another. Inshallah, hindi lang yun. So parang ano lang siya, yung competition na yun is, kumaga, ano tawag doon yung writer na doon na, siya lang yung nauna, kanina yung nauna, there will be another sukuan na mabuba, hindi ko mabuba contest. Lagano giniplano mo sa lagano niya din? Ipo-post niya niya sa conferences na dapat man-update, hindi magula sa lagano niya na propose pwede nyo yata itong ipasa sa iba, pwede sa MAFA or something sa ibang government agency? We would be glad kung may maka-hear ng member of the parliament na i-sponsor ito. Why not? Kasi it's for the betterment of the Bangsamoro, and baka kung mayroon ng doon na pwedeng palitan, at least ma-reconsider. So yun siya. Depende kung sino yung gusto mag-sponsor. But then kasi kapag kailan ko sa Lacano na bill, but then langon ko na bill na i-propose sa kanubang sa mga bill drafting. Napakaganda rin. But then, mas nalilinya ko sa kanong niya Lacano na propose, mga sa Ligawasan Management, makapangalan sa management sa Ligawasan Management. So nagdalunong ka itong mayaman sa Pitaloy na Bayo University sa Ligawasan Management. Then, makadabang din niya, kanabo siya sa Ligawasan mo, sa Maguindanao. But then, ubagilenta na it can be masukuha na kahit pa paano na kaibiyanin sa opportunity mo ni kapag sa meron nila ni kagandahan ng Maguindanao, meron na ni kapenan, hindi tigilan natural resources, at nagwa siya sa Mindanao. Siguro nakita mo uli mabigyala siya o makalinsa ko sa laka, kailangan insay niya o ganda siguro laka-message, ba makikinig sa oras ba niya, sa hindi nakamadalo sa kanila, sa magiging mamo sila, pero mga mayaba contest, mayaba tingla na pakaragyan, kando nila na-experience sila, kano man nila na-experience as a kamulan. Okay po, so sa mga nanonood po na katulad din namin mga kabataan, the youth yesterday, the Bangsamoro youth yesterday were not given a chance to participate in this kind of endeavors, were not given a chance to hear their kung ano yung gusto nilang hinaing. Because, not because they're not capacitated, not because they're not capable to do it, but because the youth yesterday, the Bangsamoro youth yesterday, are victims of conflict. So they do not have any chance to deal with this. They do not have any chance to engage with this. So now that we have the autonomy, now that we are given the government, by the government of the Philippines, so it is the time for the youth na makisali sa mga ganitong eksena. Kasi tayo kasi mga kabataan, mahilig tayo mag-suggest na ganito, pero we do not put it into paper. So mas maganda we put it into paper. So yun, so mag-engage tayo kung mayroon man tayo, kung mayroong ganito. So at least hindi lang, it's not for our self-growth, it's not for the recognition, but it's for the betterment of our homeland. So kung mayroon mga ganitong participation, competition, now that we are given a chance, we are free, there's no war at all, we have the government at all, so participate with this. So yun yun siya. Once again, Sis Ilham, super nabalang sa lakaan sa kinashare nito sa lakaan experience, kinabo sa lakaan experience, sa kanuwa napasa na niya Bangsamoro Bill Drafting Contest. So again na kahit pa paano na iyata bumabo sa mga kamuda na ba magkikinig sa luna sa idea o di ka naman niya information kung sa minti kidali ang Ligawasan Marsh. Then saki, amin ko muna, aminado ko sa laki ginawa sa dokumenta, ilikita niya topic ang mabigara sa luna. Nag-research ako man, sa minti katigil ng dalawa ng Ligawasan Marsh. Alhamdulillah, mabruk sa lagano, napakagandang deal. Then inshallah, wala mag-sponsor naman sa nagdalawang kato, mag-adapt yun na mas mapiyatid. Kasi katulad na sinabi ng kato sa mga pangalaman niya sa Pitalo, management board, kaya na di tamad taluman, so Ligawasan Marsh na aling sa kanin protected, but then, ima-manage sa kanin, inshallah, may kamagkapangalaman niya sa Pitalo Ligawasan Marsh Management Board.
And then, sa kinadaluta mo na to sa pitaluan niya exploit, di ka na ito ginaminay, nga na pitaluan na i-explore pa na. Mas mapiyanan kahit siguro sa kita, kung wala na dapat makalong, mapakay mo ang mahilay tao, hindi talaga ikagandahan, hindi ka pa niyan pitaluan na Ligawasan Marsh. Alright, mga pagkat na masulat kami ng pangalan na Bidyara sa Guna. Muli po ako magbabalik, mga kasama ng pala.